Today is January 10. Hari kita palo katedral ha. Sabado. Lagad kita abo di dia na palo. Dani makulit ito niya ano. Tatugod man swin na mod iba. Dani makulit, dani mahuyo. Okay. Ada ka mang good man ha stage of stage of decomposition. Kaya na niya ni nakamoto ng uno. Itatong lain na pasyada. Warita na ngayon sa mama mo lang. Kaya may nung duman, ginulitan na. Bakit kita makaruba? Nalitson, ada dida. Mga one seat. Pero pag kilo? 400. Libag kita sida. Update lain, update. Gabi, may din. Apat so may din yung baga party. Kaya pamati, kawaray ada. Butangan nga din yung baga karita. Butangan nga din yung TV wall. Posibleng damo din hit. Makan hikada gabi. Hindi nila tingnan kaluyo. Fruits lang din mga mindunggo. Man, so may din ito na Palo Public Market na singanin na kita. Nagambit kita ka ng 50 nga litson. Di gihapon, usa na nato ninya sangkay. The House of Local Wine and Brands. Manamo din yung police station. Chief of Police, Police Major Owen Alison Corredor. Tapos Chief Jesus Piedad Fernandez. Namo din yung Palo Fire Station. Baga we will try. May nagtuwa ni kong mga lugar kahit simple na matabok na gud kita. Time check. 7 ano to ro? 7:35 ano ba ito yung camera budoy? Napiloy. Mure maka. Hoy! Ari kita Palo Katedral ha. Sugan na natin baga diri pa nababatasan. Kaya mulay man tatong batasan. Ay, sige, linod na kita, ganoon na kita. As usual, Sabado. Lagad kita abo di dia na Palo. Amo tatong si Singabuton. Oy. Makulit. Dani makulit ito niya, ano. Tatong gudman niya ng baga. Kay tatong gudman baga. Tatong gudman swin na mod, ano. Iba. Dani makulit, dani mahuyo. Okay. Ito nyo, gininstryahan kaninang tikan ni. Instryahan ko ito nyo nga, ikabarakaton nyo. Saka din. Ada ka mang good man ha, stage of decomposition. Oy, siya natin yung bibisitahon. Ay na doon Palo. Ang BFP, na doon BFP ang Palo. Ha? BFP Palo. Ano? Ang Bureau of Fire. Bureau of Fire ato pa dito. Ato may city. Rin Palo. Ano Palo? Ha? Andin niya Palo. Amo na to. Awato na. Fire protection. Awato na dito, ginbalin na. Oo. Haluyot ano? Ha? Di ba makabikat nuwan? Mangkan PNP? Oo. Kato gyapon. Ayo good man. Sige, thank you. So, ato na ngayon. Wala kit. Thank you. Ato na ngayon ano. BFP Palo. Ang buti mo sila kan bakit hindi or hindi na intindihan. Anyway, police station. Kaya police station. Ang police station, ba lilig yan? Hindi ba ito na yung parang ano ba ito yung trabaho? Hindi nga nagdimaans. Para sa'yo. Pagdulo na sa pwede kita dito pumarada. Aling dito pumarada. Makahit kasi. Parang damo na din yung mga kuwan. Oo. Marap na kita kung naidapit. Ito nga may gindapunan. Pagkaya nakita ang traffic enforcer. Patag nga Bureau of Fire. Nanundun na kita. Ano ba ito? Kaya na niya nakamoto ng una. Di ba? Itatong lain na. Kuwan la. Bagtas la ba? Pasyada. Mari kita dini. Adi finding Nemo. Ayan yung finding Nemo. Adi yung mga
dry goods. Mga bukado. Ay, sorry. It mayor din ngayon, hininang alin pa ranger. Wala mo tagi kinunod ko nga. Ato hindi suga dato. Mabusag-busag itiro kad to. Malaki ka man, hinila. O di, nakikita man itnera. Warita na ngayon sa mamamol ha. Bahin ka mong baga nalilipat, warita na sa mamamol. Kaya may nung duman, ginulita na. Okay, bakit? Bakit na makaruba? Kaya din mga litsonon, mga litson, ada dida. At rayata ila, oh. Ano sa mamamol, ano din mga duma. Oo, iginulita na. Kaya no, may tungod nga, bakit ito makaruba? Kaya gimpa, kung lang sa itong gimpa testingan, kung baga okay. Oo. Maramiya maggamit han insta. Dako sun. Dako. Dako. Maramiya maggamit han insta. So ganun ko ano. Karga pa yung magkuha kaya day ako nung nag-edit sa laptop gihap dani cellphone. Oy, music sasa. Music sasa. Wala na yan nagamit. Ang kuhan la, pag gagamit niya ako, dani ko siyempre ako kaniya na daga mo. Man. Mga one seat. Music. Ayos. Trabaho. Ay, sorry. Pero pag kilo? 400. 400? Uy, barato din. 1 mga bakatan din eh. Ay, sorry. Kon mang ito na. Ano nga pidada. Naabot ngayon ni dada panabungan. Atulit nakikita ng tanawan. Ada mga isda. Libot ka din isda. Update lang, update. Ano itong ginkanhi, ano no? Nakanhigitan noon, no? Kumati, kuha mo nga nilagyan pa dito yung susulsog. Okay, pagka makita yung dula. Adigihap, tabi po yan. Papasarang man ini, ano, mangumang darahog, diri ka dada. Gabi, may din, apat so may din yung baga party. Pamati ka waraya, okay. Oo, kung may din ni mahawan, o malimpyo. Oo, wala na pisto. Butangan nga din baga karitaon, butangan nga din TV ba? TV wool ba? TV wool nga dako. Man, butangan nga din TV wool. Posibleng damo din hit, makan kada gabi. Igiinom, mga karitaon ba? Tapos nakasubscriber ay YouTube. Oo. Magiging live din eh. Kulang lang din kuan. Something nga era pagkikinitaon. Mapetimbison niya lang ito niya, no? Naroon sa lahat. Uy, salibang ko sa lahat at mata nga nakita nga. Yan, ano? Maroon na kami ito na, no? Kusal at mata nga nakita. Since birth ito, itkalingit dit nakita. Salid,
Yan, nagtitigalagas naman kita. Salit dani kita mapausa ka mo. Libat ka man. Kaya no. Dani niya nga sa kalingit nga mata, nagigiginimang rawon. To, pangangaturog na mo. Nagigiginimang rawon it nga. Kuan. Ito niya. Bisahan kita tabot at kalugaring at gin. Oh, mas more pa iliwat na. Oo. So amo lang taton baga. Taton lang ayan na baga nagkukuan pa kita. Nag-a-adjust kita taton mga remoon, mga imang rawon. Oo. Taton niya na baga baro balabag. Ma-improve pa inin. Oo. Ito nga something nga mapakani kita palo tapos may dan naton kuan nga mga kung ano nga mga sadang may mga raon. O tato na pamasyada lanay. Nangangapapakita. Mali o maging Joseph kita, maging Sip kita. 25, 5, 100. Hindi nila tingang kaluyong. Ito. Mga fruits lang din at mga fruits. Nagiging namang rawon itong takmata. So pag mamata ko, tunahon na niya na nakaturog pa ba? Dito naligid. Dahil ito nilibat. Pinakaya na ito niya kung ginahano kami ano ba niya nakitamba kapag yan kalingit. Haluwagit kuhan. Haluwagit ka ng palo. Boy, suldat sa dito. Haluwag no? Meron ako nababawang madurur-durian. Pisitahon tat ira kondo at matikita tipi. Maroon na kita kon hain. Pero kaya to sige, dito siya ta daw lang. Ay sorry. Nganto kita. Mga mindunggo rin. 200 lagi. 200 la itong tuan. Oo, 200 lang. Bro, small intestines. Hindi niliwat. Karabaw baka. Bro, pastilan. Oo. Man, so may din ito na Palo Public Market na nasinganin na kita. Para liligid mga kuwan, mga mindunggo, pastilan. Akipar nga ang tatil. Parang kita tumarpak. Sige, makatulad kita dito ha. Tigat ko kita may kintapunan. O bisitahon ta nira kuwan. Anira PNP ng BFP. Okay. Nakambit kita ka ng 50 nga litson. Pwede manggap. Okay man niya. So libang ko taton kakadtuan tindi nga may city. So hinapitan kita kaya no. Di gihapon usa na nato ninya sangkay. Inin nga EF Wines, liquor, the
the house of local wine and brands. Oo, ang Tubahali na wine ba? Ipakita ta o truinin. Ba hindi rin baka mo nangangalimot. Hindi nga ira parang tuba, ini yung mga parang tuba ha. O gido may music pagod, dila maya, dila parang tan. Nakialahin kita pagtarong ano yun. Ano yun? Ginadjust ta, ni kay durong kaluwagan at video. So man, makita ka mo yun, inihiya nga mga tuba, gini-export na ini. Naningad to na ibang mga bungto, mga lugar, labi na abroad, kaya no. Mo petira kasilid. Nga nahay nadtunot. Oo. Natuyo kita ng Manila pag biniling. Mo pa na lang, may doon nang higip niya mga branches. May na mga nagkukuan, nag-reseller dito. So may dito sa Manila ha, labi na mga ganoon, mga tourism no. Di gihapon ang takurog. Ngan ang kan Mr. Hick hanad to. Mr. Hick Wonder Chicharong. Dila na rumamay ha. Pwede ka mo din mag-grocery kaya may dadidig hapon mga sinising mga delicacies. Pero tiro din yung bagaduro dito baga napalinok pa do kay tagpira kabulan na ini nga mga tuba. Dila na rumamay ha. Pakadila ka mo hara nila hindi diha may atbang sir, thank you ha. Atbang hiton sea oil dila hindi man man atbang laton sea oil. So galataton ito ng mga apuan, mga patalastas adto patalastas. Manari kita. Indapit nga City Hardware. Hari ko nang dito luyo. Luyo. Atuman, nakita ko na ang blue. City Hardware. Magsapit lang ko ng hindi kita. Ay pag-aging at tuloy yes na kain ka. Sige ba. Thank you. Tuloy yun pag-aagi po doy. Very ka formal pero at least dyan sunado pagpakita losan ka ng kuhan. May dagap din na kinasangkay ha. Kung karay niyo mag-gym. Escos Gym. Ito man nagbaw. Escos Gym ha. Ito naman BGMP. Ito dito gihap. Di man. Dito kita agil ha. Kaya nagligpit kita. Man. Aman din ang BGMP nangalimot lang kita. Nangalimot kita ng una pa. Nangalimot lang kita. Pickleball first. Pickleball. May pickleball din ha. Ito man. Pickleball. Ito man sir. Ito pagod na ngayon sir. Yay, nahadlok man kita yun. Manama din yung police station. Nagkopala dere yun. Provincial Director, Chief of Police, Police Major Owen Alison Corridor. Tapos ang Bureau of Jail and Management. Hindi dong. Okay, nakadlok na kita yun. Basta meron nga. Tapos Chief Jesus Piedad Fernandez. Manama din at Palo Fire Station. Di rin pa kita na nakapalo. Pero ang PNP Palo, nakapalo kita na. Tala ini. Makong kita ba? Sige lang. Ang kita. Okay.
O ikaw ano man, siguro tala na iamula nato na imo yan nga himang raw na natong pag dinurbalabag kabayan nito na mga tabo ano. Oo, baga we will try ano may ngatuan ni mga lugar kay siyempre na matabok na gud kita, matakaw na kita ano. Oo, siyempre tatagig ko kung gihapon kay siyempre karon yag magmumotor ako kay para pag itong dirihasol itong pag kukuan naton pagkakadto to sa nga lugar kay sugad dito kung nakakuan lang kita babaktas di ba so kadinin niya na oh kung nagko-commute lang kita hindi na kay sakay kita dako nga trabahoon o mas mapagod magmomotor salit kung pag may doon natin kakadtuan nga tabo itatong gikukuan kihapon tong panahon ano oo dani na oran para sa biyernes road din nagpulaksay kita o rin magpulaksay ano mo doon lang nagpulaksay kaya nakahawas dayon kita na itong panmotor tapos pag may damang ginatagaton na paklan ginatagtakan japok at pag tiuli ko binunok ito hindi kita yung papalakas at ito hindi ka itong tabi sa lang alang siguro amon sinising one step at a time tagusa lang nga vlog tagusa lang nga content oo anyway uy magitaw man lala siguro tulanay again this being your friend from another star siyempre ako magpapabinalagyap na isang kay nga maayot mo pero hindi kita nagsaigbaw kalita mo pero hindi try just being your friend from another star ako magpapabinalagyap na isang kay nga maayot mo ako isang kay Tunyo good night sweet dreams mamwa chup chup ala okay lalalamig kita wipe sinamsaman kita ano itsum nanin kanon okay